naman natin. Very obvious, they're going to funnel out this carry all throughout this game. So, let's go. Pakilala na natin to. Execration, J-Lord Gonzalez for this Ling. Benny Cutie for Johed. Sagitnu or Thumbs for this... ayun na nga pala. Sagitnu, Mae. Ayan, Mae for this Thumbs. Etokmak. Etokmax naman for this Louie. At I'm Crazy for You or Chaknu for this... Atlas. Yan. Archangel naman sa red side. Eason for the Kufra. Ninja Kila sa kanyang Kaja. Keke naman sa kanyang Valir. Escalera para sa kanyang Baksha. And Saksha para sa kanyang Carry. So, eto na nga yung funnel carry na kaya niyang ibigay. Wala pa rin nagko-contest kasi binabantayan ng dalawang heroes yung ano, yung position ng ano dito, ng execration. So, Sagit Norma, eh, lalaban na ata. And bibigyan niya ng damage dito si Keke, pero Saksha, level 3 na rin naman din. Sino nga bang makakuha ng Lido Wanderer na yan para makalamang sila? J-Lord pa nakakuha laban sa apat dito, pero op, medyo kailangan na nilang bumak dahil wala rin naman nabibigyan ng damage. So, aalis ng tropa magkabila. Sabi nila, wala pa sayang damage. Alam natin yun. Huwag muna tayo mag-away. Bati-bati muna tayo kung mamatay objective. Oh, relax lang. Relax lang. Di naman namin kayo in-invade eh. Kaya huwag kayong magalit. Ito na nga lang. Ayun. Ito na. Ang tunay na invade. Speaking of, mga kaibigan. Ayun na. Itago at nawala ng orange buff dito. Ang carry ng Archangel. And good invade. That feeling ko ha. Yung ginawa nung Ling ng Archangel sa execution, eh baka gawin nyo din ng execration against Archangel. Ayun naman. Speaking of kill, 1-0 agad in favor of execration. Possible, mabasag pa to. Kasi level 1 lang yung ano nila, Kufra nila dito. So, tignan natin. Oop, nakapag-TP pa nga doon. Pero oop, medyo masakit yung damage dito ng isang Louie. Pasamahan pa ni I'm Crazy for You na bigyan dito ng damage ni Paring Jacknu. Level 1 pa rin, or yun, level 2 na si Eason. So, level 5 naman dito, si Paring J-Lord. Siya yung may pinakamataas na level sa lahat ka. Ang sinusundan niya ay si Carry with the level 4. Oo, no. Mukhang okay na okay ang simula ngayon ng execution man. Archangel, medyo na left behind lang knowing the fact na kanina nag-funnel din naman ng execution na hirapan din against this Ling. No? Pero ito na sa top 8 na yun. Grabe naman din mga kaibigan. Si Redirecho na. And for this Archangel, wala, iiwas muna nila to si Carry for sure. Poprotect, kumbaga protect the president muna dito. Wala pa naman din ng item si Saksha at mahihirapan din sila dito mga sakaling pumatay if ever napipilitan ng Archangel. For execution naman, level lang kailangan din naman so far ni Ling. Yun ang problema dito. Ang sakit niya. Nako, ito na. Di po yung judgment na ibigay mga kaibigan. Flickerot naman para kay Chaknu, level 4 na siya dito. Pero uy, mukhang hindi na nakakatakas. Saksha pa napunta. Unstoppable force para naman sa kanila. Pero ito na nga si Paring J-Lord. Nakapatay na rin. Mga kaibigan, Ninja Killa for that one. So papasukin pa din ni J-Lord. This one is a double kill. Pero oops, medyo masakit naman yung damage sa kayang ibigay ni Eason. Eto, Mac, mabibigyan pa ata. Flicker out at kapatay pa si Benny Cutie for that one. So, naku po, tuloy-tuloy pa yung objectives plus the tower turret dito or yung top turret dito ay nakuha na ng isang Thames. Tama ka dyan. 7-1 ang ating score. This one out and execration o hashtag execute. Gustong mag-ipilit tong laban na to for game number 3. And for this Archangel, mahirapan nga naman sila sa early stage ng game especially dahil item dependent to si Carry. Pero sooner or later, pag ito nakabelo-belo, mayayari din dito. May kalalagyan din ng execution kaya dapat they have to defend and to end this game as early as possible that they can do. Pero si Chaknu dito, ladies and gents, na-reset, na-reset pa lang. Na-reset ang orange buff, nagkaroon pa ng second chance, mga kaibigan. Oh, na-sandwich pa sila. Pero ayun, mga kaibigan, no, may ulti lang dinamaan dito with the Fatal Links, mga basic. Pero nice, second skill dito, mga kaikiki. Grabe naman din, atrasan ng lahat. Pero another one, back siya. Dito, sumasabol-habol lang dinamaan, pero papatulan. Basic, wapo yung lalang. Escalera will go down. And that will go to J-Lord Gonzalez. Grabe. Ganda na mga kaibigan. Kasi isipin mo, na sandwich play na yung dalawang players dito na execration. Pero nandun pa rin yung pagkapalos nila eh. Mm-hmm. Nakatakas sa mga apat na players plus the turtle pa nga ang kukuhanin dito na execration. So katulad ng sinabi natin kanina, si Carry kailangang bantayan ng Archangel. Kasi lalabanan at lalabanan talaga knowing na 3-0 na si J-Lord with that pero may nabato pa nga din dito mga kaibigan yung damage dito mga medyo masakit nga naman yun papasukin pa dito ni J-Lord pero wala na siyang energy Tempest of Blades to counter out the Tyrant's Rage or Tyrant's Revenge. Nako po, so nakaisa agad yung tropa ng execration dun agad yun base wap. Oo nga no mga kaibigan, so this time magandang abante, 5k gold lead for execution. Archangel naman dito, item check nga tayo din naman this time para maitan natin ang item progression ng dalawang teams. Carry 4-1 na.
sumusunod. Malaki pera ni ano dito, ni Ling 4-1 with an endless battle in Raptors Machete. Samantalang Curry naman, papunta pa lang sa kanyang endless battle with a 3.2K. So, for this, talagang yung kalamangan na execution, tatlong 3K, dalawang 2K, isang 4K. Samantalang dito, may line of 1K pa dito eh. Dalawang 1K pa nga para dun sa tropa ng Archangel. So, op, papasok na naman si Chaklo dito. Mahuhuli pa yung dalawa pero nakapag-purify din naman na stoppable para kay Leng. Pero op, yung ano dito, ha, Tempest of Blades, naibigay niya na malupit. Pero uy, yung damage nun, medyo mabilis ang kanyang kamay. Aalis na lang si J-Lord kasi medyo nanganganib na yung mga tropa niya. Escalera tatakbo mayaman na lang. Benecute nag-aabang pa sa gilid. Pero hindi niya nilang tutuloy ang mga bagay-bagay kasi pwede siyang itulak dito ni Keke. Pob, nakapag-flicker out. Si Saksha yung kanyang gustong patayin. Sagit no or Mae. Lalaban pa nga din dun sa dalawang players, tatlo, laban sa dalawa, naipit pa si Escalera dito, napabalik pa and napatay ni Eto Max, sagit no, aalis na dyan, kasi mga men, dyan si paring Iso natalbugan, and mapapatay pa ni paring Saksa. Nako, nakakuha ng kill dito, ang Curry, Daily Kids to pagka ito, tumaba, 11-3 ang ating score this time, and sumusubok lang din naman ang Archangel na makatrade ng mga kills dito as much as possible, pero yun nga lang, for this execution, nako, makakabasag pa ang minion nila din sa bottom lane, so tingnan natin, 6 minute game time palang pala to. Naku po, napakaaga pa. It's still too early to predict this game, and there's a second turtle na rin is now up. So, uy, tamang patience lang. Talagang walang humihinga. Oh, patience lang. Yun lang yung kaya nilang ibigay kasi kaya nila silang patayin ni ano ni J-Lord ngayon eh. Or ni paring hate. Setup na naman for the two players of execration. Grabe naman. Oh, nakita mo yung combo dun ni ano ni Etomac? Etomac plus Chaknu. Hindi nakagalaw yung dalawang players plus the Tempest of Blades na naibigay or the skill na naibigay dito ng isa sa mga players ng execration sa manggagaling o tatlo. Oops, si Escalera yung nakita nila. Hindi inaakala na Escalera naman yung gagaling sa backlane. Siya mga kaibigan, eto na naman na itcha pabalik pero lalaban pa rin. Tingnan natin kung makakatakas nga ba siya. At hindi na nga makakatakas pa ang isa sa mga players. Chak no nakita si paring Gadja pero ninja kill aalis at hindi na babalik sa mid lane. Tama ka dyan. 14-3 ang ating score. 7 minute game time tayo dito. Uy, napakanta pa nga si Direk Popey dito. Na di oh, na parang daw masaya yan ha. Di na daw babalik. Parang masaya na si Popey ngayon ha. Sino kaya nagpapasaya sa kanya? Pero speaking of sayan, Tyrant's Reign, Tyrant's Revenge, na ibigay dito. Saksha, mapapatay pa din. Sinugod ng dalawang players ng execution. Legendary na nga dito. Si paring J-Lord o si Hate dito mga kaibigan. Uy, pero op, masasaktan siya dyan. Apoy-apoy yan. Iniwan si Chaknu ng aeroplano. Aalis na yung tropa niya dito. Patay ang isa sa mga players or dalawa sa mga players ng execution. Mm-hmm. Tama ka dyan. And heto na. Naupo. Uy, gusto pa yata idamay dito si Iso with that bouncing ball. Pero wag na lang din. There's a kick onto the back up. Naupo po. 5-15 na ang ating score. 8 minute game time pa lang din naman tayo. The problem here, hindi mabasag ng execration. Yung middle tier 1 tower dito ng Archangel. That's the reason why din kung bakit na libre gala o nakagala-gala pa ang Archangel. Meron pa silang masisilungan eh na tower dito sa middle lane. Sa screw. Pero up. Nako po, medyo ano pa ah, nare-reset pa. Apat pala or lima yung nandito sa team ng ang Archangel, magkakasama talaga sila. Sinisecure lang nila yung buff ng ano, nung carry kasi alam nila kailangan na kailangan yun eh. So, for the vision, uy Benny Cutie, sinecure na yung red buff dun sa ano, or orange buff dun sa top lane. Uh-huh. So, kailangan na kailangan kasi talaga ng isang carry to. Kasi umaangat at umaangat yung pera nung ano nung Benny Cutie or ni Benny Cutie ni Ling dito pero setup na naman para sa kanila plus Etomac na ako po mabibigyan pero Tempest of Blades na ibigay na mga kaibigan walang casualty walang namatay yes nabawasan yung mga buhay yung mga players dito pero hindi iyon magiging solusyon para mamatay siya pero op na ako po sagit no laban sa apat mga kaibigan papalagan pa nga pero Iso nang gagaling sa backlines patay agad sa isang carry. Yung Sanctuary or the Cryo Turtle is up now. Tingnan natin kung sinong kukuha or gagawin na nilang ano to. Gagawin na nilang Sanctuary Lord. Exactly. Tama ka dyan. Ito na, nakabasag na lang din mga kaibigan. O, hintay na lang nila siguro yung 12 minutes, no? Pero hindi, masyado pa nga. Hindi, negative. Masyado matagal, eh. 3 minutes pa ang kailangan nilang hintayin pagka ganun, eh. So, kunin na lang nila to, if ever. And level 2 Lord na lang yun kung gusto nila ng, ano, ng masakit-sakit na Lord. At ito na, nakupo si Escalera dito doing some rotation. Tinisilip-silip lang kung ilan ang buhay ng Lord. Pero disengage Chaklo dito, baka mapag-initan, yari ka. Pero wala yung damage dealer naman pala. Yung carry na doon sa baba dalawa. Na setupan pa nga. Nakupo mga kaibigan, si Kiki dito, baka mamatay na lang din. Yatapi ballers na nga. J-Lord na upo, trying to escape against Saksa, yari. Pero double kill, patay. Pero patay din siya. Mga kaibigan, na shutdown pa nga. Oops, muntik pa si Escalera din dito. Oy, lalabas yung tropa! Bulaga! Pero eto, Mac dito, ang mag-isa, hindi niya naabutan kasi mas mabilis nga naman yung bola sa kanya. So, for this one, napatay nila si J-Lord.
So ang nakapatay doon, si Kari ba nakapatay doon? Direct tingnan natin yung ano, yung item ngayon ng Kari or pera ng Kari. Yep. Baka umangat. So 6k, medyo okay na din. Kakapantay niyo yung pera dito ni Benny Cutie for that Joehead. Pero malaking bagay yung ano. Berserker's Fury, possible Blade of Betasis na yung buuin dito, pero oops. Nako, napapalik na naman si Escalera dito at hindi na makahalis. Plus the ultimate coming from the Atlas, patay agad. Plus the Sanctuary Lord for the bottom lane. Pero makiklear agad nila yan, having a carry on their lineup. Pero yung top lane and mid lane na lang yung gusto nilang kuhanin dito. Napakahirap ng sitwasyon ngayon ng Archangel. Parang just like game number 1 naman, yung execution din nahirapan. At mukhang makakakita tayo ng very worth it na laban this time around para sa ating last series ngayong araw na to. Ayun, turret has been destroyed na lang din sa top lane, middle lane. Mga outer turrets nila to be exact ay tapos na. I mean, basag na. At mo ang susubok dito makabuta sa top lane, mga besties, ang execration. Pero yun nga lang, Crazy For You zoning out this Kiki and yun, the enemy nadali, bottom lane pa. Bottom pa. Ata, gustong isabay din. Bottom pa. Gusto pa, mga kaibigan. Nilang kumuha talaga. Ayaw nila ng isang objective. Kumbaga, natalo sila nung game number 1. Kailangan ng game number 2. Makapalag sila para mapush nila to ng game number 3. Ayaw nilang may lumamang dun sa puntos na meron sila. Pero oops, teka lang, makang delikado yung ganyang positioning. Kasi pwedeng gumawa talaga yung mga players doon ng Archangel kasi medyo malalim. Pero oy, Chakno, nakakuha ng posisyon, nakakuha yung dalawa, mga kaibigan. Plus this damage coming from Ling. Jailer dito doing a great job and turret na lang yung magiging sagot pero Maela laban pa rin doon. Middle turret naman na lang ang natitira dito. Tingnan natin kung paano nila tatapusin ang laban na ito. Samantalang Ejector plus the Unstoppable Force killing that carry. Nako po, tatapusin na nga at hindi na sila papayag na mag-game number 2 lang. Pero double kill para kay Jaylord and the wipeout for the Archangel. So I think the game number 2 will go to execution. Grabe, maganda agad ang simula dito ng laban natin. Game number 1 go